Bakit nagkakrak ang joints ng drywall? Number 1, hindi maganda ang pagsisecure ng ating mga framing. Number 2, wrong methods of jointing. Sa mga nagtitipid dyan, dahil thinking ninyo na pwede ka naman may mesh tape or may paper tape ka, tapos nilagyan natin ng jointing compound. Imagine mo yung dalawang boards mo, no? Walang laman sa loob. So pag gumalaw yan, ang tendency, very weak yung joint na yan. So magkakrak po yan. Number 2, sa paggamit ng mga gypsum powder, ayan, bibili ng gypsum powder sa hardware, hahaluan ng tubig. Kailangan nyo po talaga gumamit ng jointing compound kasi yung gypsum powder, hindi siya kakapit. Using skim coat sa pag-fill. Nako! Number 4, paggamit ng epoxy o ng polyester. Number 5, hindi paggamit ng tape. Tanda na lang po natin yung tamang procedure under sa ASTM na gumamit talaga ng tape. Ano pa yung reasons kung bakit nagkakrak? Kung there's too much moisture, pwedeng kumalas yung ating tape. And number 4, structural issues. Can be shifting foundation